Binastos nga mga idol ng isang rookie dong si LeBron James matapos ng ganyang ginawa sa Game 2. Pero bago yan mga idol, ito muna ang naging reklamo ni Coach Mike Malone. Well mga idol, ngayong araw kasi after nga ng kanilang panalo ay na-interview siya at kanya nga nasingit ang kanyang reklamo patungkol nga sa ginawa ng mga several big media news outlets patungkol nga sa kanilang recap sa game number 1. Sabi nga dito ni Coach Malone, no one talk about nga daw dito kay Nikola Jokic at ang kanyang naging historic performance sa game number 1. Meron na nga daw siyang 13 triple doubles sa NBA playoffs at yun nga daw ay third all time. Pero nga daw ang pinag-uusapan sa national media ay hindi nga daw dito tungkol sa Nuggets or kay Nikola. Patungkol nga daw sa team ng Los Angeles Lakers at kung ano ang kanilang magandang adjustment na gagawin. Nang kesyo nga daw nahanap na ng Lakers ang kanilang new adjustment para nga daw dito sa Nuggets sa Game 2. And then mga idol, naging motivasyon nga daw yon nila Coach Mike Malone na patunayan na hindi nga tama yung sinasabi ng mga NBA analysts. For example, lalang mga idol nila Stephen A. Smith at ang buong media news outlet nga ng ESPN. Dahil ganyan kasi mga idol, ang naging headline nga matapos ng Game 1 ng Lakers at Nuggets na nahanap na nga daw ng Lakers ang kanilang adjustment for Game number 2. Kung ano ba nga daw ang dapat na gawin ng team ng Lakers, ganyan mga idol ang usap-usapan after the Game 1. So kumbaga itong si Coach Mike Malone ay naglabas nga lang ng sama ng loob na hindi man lang sila nabigyan ng media attention matapos ng historic performance ni Jokic at ng panalo ng Denver Nuggets. So yan mga idol ang naging reklamo ni Coach Michael Malone after Game 2. At ngayon ngay pag-usapan na natin ang Spurs rookie na malakas nga ang loob na sinabi ito kay LeBron James. Well, sa gitna kasi ng laban mga idol sa fourth quarter itong si LeBron James pati na rin si Nikola Jokic ay nagpagalingan nga sa acting at pagbebenta ng foul sa mga referee na binili naman nito mga referee at tilawagan nga ng foul call itong si Nikola Jokic and then after ng isang possession, ilang possession ay si LeBron naman ang tinawagan ng foul call matapos ng pagbenta nito nga ni Jokic ng flop niya. And well mga idol, biglang ang nag-viral sa NBA fans ang naging tweet neto ni Jeremy Sochan, ang Spurs rookie, ang new Dennis Rodman ng NBA kung saan sinabi niya dito na why does King James flop so much? And yan nga mga idol ay nag-cause ng outrage sa mga LeBron fans na talaga namang pinagtanggol nila ito si LeBron at ito namang si Jeremy Sochan ang kanilang inatake. And well mga idol, kagulat-gulat pati ang mga Russell Westbrook fans ay pinagtanggol nga itong si LeBron. And well, kung hindi nyo alam mga idol, itong si Jeremy Sochan, bago pa siya pumasok sa NBA, ay tinawag nga na Westbrook itong si Russell Westbrook. Yan mga idol ay nung kalagitnaan ng kainitan na itong si Russell Westbrook ay naglalaro pa sa Lakers at panay miss shots nga ang kanyang ginagawa hanggang sa pinangalanan na siya ng fans na Westbrook. And then hindi nilig pa uli, itong si Jeremy Sochan mga idol at tinawag ang brick, itong ang si Russell Westbrook. And hindi pa siya natapos dyan mga idol at talaga namang sinabi niya na itong si LeBron James ay why does King James flop so much? So yan nga mga idol ang perang legacy pa lang so far ni Jeremy Sochan sa NBA. He is taking shots sa mga NBA legends nga daw, sa mga NBA all-time greats na hindi nga nagugustuhan ng maraming NBA fans. Pero merong ilang naman na sumusuporta dito nga sa ginagawa ni Jeremy Sochan. Anyways mga idol, let me know your thoughts. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.